Hello guys! So for today's video, alam nyo ba, inaya ako ng asawa ko nung day off niya na mamasyal kami sa Daang Katutubo, Mapita, Aguilar guys. So, isang bayan lang ang pagitan namin. Kasi taga Lingayen kami. Tapos, yung isang bayan na pagitan is Bugal yun. And then, Aguilar na ang next. So, yan nga guys. So, super timing kasi ang ganda ng araw. Tapos, ang ganda pa ng view dahil ang daming mga puno tapos mga bundok. So medyo nakakatakot lang guys is yung paakyat na daan dahil nga mataas siya. So ayan guys, tingnan nyo naman, ang ganda ng araw nung time na yan. Tapos medyo kukunti din yung mga sasakyan na nakakasalubong namin, kaya ayan, medyo maluwang yung daan. And then, maaga kami umalis noon. Mga 5:30, umalis na kami dito sa Lingayen. Tapos, siguro before 7, nakarating na din kami doon. So, tignan nyo naman guys, ang ganda ng araw. Tapos, ang lamig pa nung araw na yun. Kaya, gandang-ganda talaga ako sa view. Tapos, relax lang. Doon lang ako sa likod ni Habi na nag-video. At hindi ko pala na-videohan yung yung bayan ng Aguilar, tapos yung papasok papunta sa Daang Katutubo dahil lowbat yung cellphone ko na nagcha-charge sa power bank. So yan nga, diyan ko na na-videohan sa bandang kalagitnaan na yung mismong gitna na malapit na kami sa Daang Katutubo guys. So medyo may pagkamalayo nga din guys yung biyahe mula sa bayan tapos papunta diyan sa mismong doon sa Mapita. And then yung pangalan daw ng barangay diyan is Lawag. So yun nga. So yan nga guys, ang daming mga bundok. Wow, grabe talaga. First time ko lang makapunta diyan guys dahil nga medyo busy. May pasok na kasi si Junakis, kaya na kami. Medyo madalang na talaga kami makapag-rides ni Habi. And then saktong day off nga niya nung araw na yan, nung niyaya niya ako. So go, sabi ko, sumama na rin ako, ikaw ang bahala, sabi ko sa kanya. So yan nga guys, so daming mga puno, daming mga pine tree. Ang lamig nung araw na yan kasi puro bundok nga, and then maaga pa kami. Sensya na guys, puro yung sinasabi ko. So yan nga, medyo malapit na rin kami sa sa view deck, sa taas ng time na yan. Grabe talaga. So ayan na, nagbi-video, tapos paakyat na kami sa view deck na yan. Diba guys, ang ganda. Tapos may mga nabutan pa kami dyan ng mga lalaki, mga bagets na masyal din sila. Kagaling lang nila yan. Actually, nasa lubong namin sila nung nagbi-video kami. So ayan, may natira pang dalawang lalaki dyan na nagpipicture. Yan nga guys, buti na lang weekdays yung pinagpunta namin dyan, hindi weekend. Kasi kung weekend, sigurado ang daming tao guys. Daming tao na kung weekend kayo pupunta talaga na Yan nga po si Habi, wow. Nag-hi pa siya. Nag-hi siya, binidyuhan ko, diba? Tapos nauna na ako sa taas niyan Ang ganda talaga. Grabe yung tanawin. Tapos ganda pa ng bundok. Buti na lang talaga, ang ganda ng araw na yun. Timing nga naman kasi saktong makakapamasyal kami, mas maganda yung araw. So malapit nang matapos ang video guys. Salamat po.